After niyang sabihin yon, hinalikan niya si Cindy sa labi. Pumasok yung babae after niyang gawin yon. At habang si Kurt, parang wala sa sarili. Nakangiti siya at parang natuwa pa siya halikan yung babaeng yun. Para akong sinaksak sa dibdib ng paulit-ulit. Ayokong maniwala sa nakita ko pero ayoko namang lokohin ang sarili ko. Ewan ko pero natakot ako magpakita sa kanya. Nakaalis na siya sa lugar na yun kaya umalis na lang din ako. Buti nga may nadaanan ako masasakyan pa uwi. Pero yun nga lang, naunang nakauwi si Kurt sa akin. Saan ka galing? Lumapit siya sa akin at niyakap niya ako. Amoy alak ka. Hindi ko na nasabi na iinom ako. Pero kaunti lang naman yung love. Saan ka nga pala galing? Sasabihin ko ba sa kanya? Bakit parang ako pa ata itong naduduwag sabihin sa kanya? Baka napagod ka. Pahinga ka na. Papahinga na din ako. Sige. CR lang muna ako. Pumasa ako ng kwarto at maya-maya sumunod din siya. Nakatalikod ako sa kanya at naramdaman ko na humiga na siya sa tabi ko. Bago pa lang siya pumasok dito sa kwarto, umiiyak na ako. Sinusubukan ko hindi gumawa ng ingay para hindi niya mapansin na gising pa ako. Narinig ko na tumatawa siya at alam ko gamit niya ang phone niya. Nakapatay kasi yung ilaw kaya kita ko yung liwanag ng phone niya kahit na nakatalikod ako sa kanya. May kausap pa siya sa phone niya. Hindi kaya si Cindy yung kausap niya? Kahit hindi ako sigurado dun, nasasaktan ako. May ibang babae na palang nagpapangiti sa kanya ngayon. Nakatulog ako sa sobrang pag-iyak. Bilib din talaga ako sa sarili ko eh. Nagawa kong itago sa kanya na umiiyak ako nang hindi niya alam. O baka naman wala na siyang pakialam sa akin. Nagising ako nang wala siya sa tabi ko. Ewan ko kung nasaan siya. Pero pagbaba ko, nakita ko siya nasa lamesa at kumakain. Uy, gising ka na pala. Nagluto ako. Tinabi ko lang yung pagkain mo. Sige, salamat. Sinabayan ko siyang kumain. At habang kumakain siya, nakatutok siya sa phone niya. Ngumingiti-ngiti pa siya habang may tinatype dun sa phone niya. Oras ng pagkain. Respeto naman oh. Sorry. Aga-aga nakasimangot ka. Meron ka, no? Kakatapos ko lang. Kalimutan mo na. Ha? Oo nga pala. Bakit nakasimangot ka? Parang iba kasi mood mo ngayon. Kumakain tayo. Ngayon pa ba natin pag-uusapan yan? Teka nga, ginagawa ba ako? Please lang, Kurt. Kumain na muna tayo bago ako mawalan ng gana. Kurt, ayaw mo na lang ulit ako tinawag sa pangalan Sige, busin mo na yung pagkain mo. Wala na ako ng gana. Niyaan ko siyang umalis. Inubos ko yung pagkain ko bago ko siya harapin. Basta pala yung kahapon. Nag-enjoy ka? Sakto lang. Wala ka eh. Talaga? Wala daw ako. Halata kagabi na enjoy siya kahit wala ako. Bakit hindi mo ako sinama? Kasi, baka kasi manibago ka. Sinasabi mo manibago? I mean, sa mga tao. Bakit? Ano bang pinagkaiba ng itsura ng tao sa probinsya at sa Maynila? I mean, pagdating kasi sa pakikisama, lahat kasi kami dun, puro lalaki, kaya hindi na kita sinama. Kasi ikaw lang babae dun. So, nagkamali ako. So, yung hinalikan mo na babae kagabi is lalaki yun? In fairness di halutang lalaki. Mas maganda pa sa akin eh. Di mo sinabing napatol ka pala sa lalaki na mukhang babae. Kita ko sa itsura niya yung gulat.
Akala niya siguro hindi ko malalaman yung ginagawa niyang kalukuhan. Anong sinasabi mo? Alam mo ang sinasabi ko, Kurt. Nandun ako nung araw na hinalikan mo si Cindy bago ka umuwi ng bahay. Paano mo nagawa sa akin yung Kurt? Hindi pa ba ako sapat? Hindi, love. Ano ba kasing sinasabi mo? Kontento na ako sa'yo. Kontento pero nakikipaghalikan ka sa iba. Love, please. Hindi ko sinasadya yun. Ulol! Ganyan ang ganyan sinabi ng tatay ko sa nanay ko nung nalaman niyang may babae siya. Wala kang pinagkaiba sa tatay ko. Pare-pareho kayong mga manloloko. Akala ko, pag tinulog ko na at gumising ako, mawawala na yung sakit. Akala ko, kaya ko siyang patawarin. Akala ko pag sinabi ko na sa kanya ang lahat, mawawala na yung sakit. Pero nagkamali ako. Mas doble yung sakit nung sinabi ko na sa kanya ang lahat. I'm sorry, love. Lahat pinalikuran ko. Sumama ako sa'yo kahit alam kong alanganin. Mas pinili kita sa magulang ko tapos ito yung kapalit. Sumugal ako sa'yo, Kurt. Umasa ako na magbabago ka pero ito yung gaganti mo sa akin. Alam ko lang sana hindi na ako sumama sa'yo. Hindi na sana ako maghihirap ng ganito kung hindi ako nagpauto sa'yo. Lumapit siya sa akin para yakapin ako. Pero sinampal ko siya kaya hindi natuloy yun. Hinawakan niya yung pisngi kung saan ko siya sinampal. At kita ko sa mata niya yung galit. Bakit? Hindi ko ba nasuklian yung mga paghihirap mo? Hindi ko ba nabayaran yung pera na inipon mo? Lahat naman ng gusto mo binibigay ko ah. Kung makaasta ka, akala mo napakalaki ng naitulong mo. Bakit hindi ba? Maliit na sa'yo yung pera na pinanggastos ko sa'yo. Bakit? Dahil din naman sa akin kaya ka nakahanap ng trabaho, di ba? So ngayon sinusumbat mo na. Wow ah. Sino ba unang nanumbat? Ikaw, di ba? Binalik ko lang. Alam mo, akala ko nagbago ka na eh. Mas lumala pa. Good luck na lang sa inyo ng babae mo. Sana lang, kaya niyang tumagal sa ugali mo. Alam mo, mas mabuti pang maghiwalay na lang tayo. Tama nga si Cindy. Masyado pa tayong mga bata. At mas madami pa tayong pagdadaanan at makikilala na mas better pa kaysa sa'yo. Mas better kaysa sa akin. Sino ba yung tingin mong mas better para sa'yo? Yung taong nakasama mo na ng matagal? O yung taong nilandi ka lang ng ilang araw? Di ko naman sinasabing mas better ako pero good luck. Pero itaga mo sa bato. Darating ang panahon na luluhod ka sa harap ko para humingi ng tawad. Gusto mo ba makita yung next part? Click mo lang yung join sa tabi ng subscribe.